Sumailalim naman po sa monitoring ng tanggapan po ng Consumer Protection Division ng Department of Trade and Industry Ilocos Norte ang nasa 77 business establishments sa Bacara at Pasukin. Isa-isang binisita ang mga negosyo tulad ng grocery convenience stores, novelty shops, hardware at construction supplies, motor parts at repair shops, dry goods stores at vape shops. Ito ay bilang pagtitiyak na sumusunod ang mga ito sa mga patakaran at pamantayan na pinatutupad ng DTI. Tiniyak kung mayroon bang mga price tags, business names, service at repair shops accreditation at product labels ang mga naturang establishmento. Pagtitiyak rin na ito sa kaligtasan ng mga consumer na dumaan sa standards at quality control ang lahat ng mga produktong kanilang nabibili. IFM News. IFM News. IFM News.